Nakipagpulong na ang Department of Agriculture sa ilang lokal na pamahalaang panlalawigan na maglaan ng pondo para tulungan ang pagpapalago ng sektor ng agrikultura sa bansa. Ang ilalaang pondo ay gagamitin para bigyan ng ayuda ang mga magsasaka na labis nang naaapektuhan ng naapektuhan ang patuloy na pagsadsad ng presyo ng palay sa merkado at patuloy na pagbaba ng produksyon ng bigas sa bansa. Ayon sa ahensya, aabot na sa 23 probinsya sa Luzon ang nangakong maglalaan ng na mahigit sa 3 bilyong piso na gagamitin naman para sa pagpapanatili ng rice industry value chain. Kabilang dito ang palay procurement, drying, milling at rice marketing. Sa ilalim nito, mismong ang lokal na ang panlalawigan na ang bibili ng palay direkta sa mga magsasaka sa halagang 15 pesos kada kilo. Ito yung commitment ng mga probinsya, na initial na probinsya, na anim na probinsya, na tumugon sa challenge sa secretary na sila mismo ang mamili ng palay. Okay. Mm. Nadagdagan na po yan, eh. nag-meeting siya two days ago with other governors dito sa Luzon and they committed a total to date, ha, 3 billion pesos, 23 provinces. Okay. Pinabulaanan din ang ahensya ang lumutang ng mga ulat na sumadsad na raw sa 7 pesos ang presyuhan ng palay sa merkado sa ilang probinsya sa bansa. Gawa-gawa lang daw ito ng ilang makakaliwang grupo na tutol pa rin sa implementasyon ng Rice Tariffication Law. Hindi kasalanan ng Rice Tariffication law, law yan. Kasalanan niya hmm. ng mga traders. Iniipit nila. Okay. Kaya gusto ko uh alam mo naman na nanamantala. Eh pakurulan huwi ng mga leftists eh actually. Ah, okay. Hmm. O, uh, uh oh. Eh pag sinabi yung siyete, nasaan, sa anong barangay sinong farmer? Kung sakali man daw na may negatibong epekto sa presyuhan ng bigas sa merkado ang naturang batas, ito raw ay pakana ng ilang mapagsamantalang traders na pilit na iniipit ang supply ng palay para mas mura nilang mabili sa mga magsasaka. Kaugnay nito, una nang nagbabala si Agriculture Secretary William Darr na tutugisin nila ang mga nasa likod nito at pananagutin ang sino mang ang sangkot dito. Christian Mitra, Newslight.